Panyero, nandito naman tayo sa isang video na makakatulong sa atin sa pagtutroubleshoot ng ating motorsiklo. At ang pagtutunan natin ng pansin ngayong araw na to ay ang ating electrical system at especially yung ating mga ilaw. Dahil napaka-importante po niyan mga pare ko, lalong-lalo na sa gabi at bumibiyahe tayo sa madidilim na lugar. Dapat matino ang inyong ilaw at gumagana lahat. Lalo pa natin mapapadali ang pagtutroubleshoot sa ating mga ilaw sa tulong nitong circuit tester. At nakalagay nga dito, automotive tester. Pero baguhin natin mga pare ko, gawin nating motorcycle tester. So generally ang pangalan nito talaga ay circuit tester. Dahil ito ay ginagamit pang test ng circuit ng ating electrical system. Lalong-lalo na yung ating mga ilaw. Pero bago natin alamin kung paano siya gumagamit, ay i-unbox muna natin at suriin mabuti kung ano ba nilalaman nitong ating circuit tester. At ito na. Siya nga pala mga pare ko, ito'y mabibili mo lamang sa halagang 77 pesos. At ito yung kanyang nilalaman. Siya nga pala panyero, itong video na to ay review na rin ng produkto na to para malaman mo kung sulit pa siyang bilhin at hindi sayang ang pera mo. At ito, buksan na natin siya. So generally, ang laman niya ay itong mga ito. Unang-una ay ito. Yung itong wire na to na meron siyang gator na clip. And then syempre, meron siyang extra ano ba to, fuse ba to o bulb. So bulb siya mga pare ko at kung makikita ko rito, ito ay LED. At tingin ko meron siyang dalawang kulay. So parang lumalabas na rin ito ang kanyang fuse dahil manipisto posible ay ito yung unang puputok sa kanya kung sakaling mataas na kuryente ang dumali sa kanya. So 2-in-1 na po ito, fuse at bulb. And then syempre ito na yung inyong pang tester. So ayan mga pare ko, para siyang screw driver na parang bullpen dahil meron din siyang clip dito. At ito yung bulb niya sa loob, which is gantong-ganto rin. Ayan o. Pag tinanggal mo to, ayun, ito na siya. So may spring siya para hindi malaglag itong bulb at mag-pit siya sa loob. At ito, kamukhang-kamukha lang din nito. Ayan. So spare tong isa kung sakaling masira na itong isa na to. And then balik natin. Napakadali nang ibalik kayo. Ganun lang. At i-screw mo ulit itong pinaka sa ibabaw niya. So ayan mga pare ko, tapos na. At meron siyang safety para hindi ka matusok dahil matulis itong dulo na to. Sa pag-assemble, napakadali. At ito ay isasaksak mo lang dito. At ready to go ka na. Kaya po siya tinawag na circuit tester dahil siya po ang ginagamit pan-test ng sirkuito ng ilaw na tulad nito, panyero. So, kaalintulad lang po nito yung circuit ng racetrack o yung karerahan ng either na motor o kotse. At ang nirepresenta ng motor ay yung kuryente. Siyempre, magsisimula siya sa starting line at dadaloy siya dito. And then, siyempre, matatapos siya sa finish line. At nakaloop lang po yan. Ang kuryente rito ay pinuputol nitong switch. Kaya once na ino natin yung switch, ay dadaloy na yung kuryente syempre papunta dito sa ating ilaw. Ang tanong mga pare ko, kung maputol itong ating circuit. Either sa may positive side or either sa negative side. Unahin muna natin itong positive side. At puputulin natin itong ating circuit o yung ating connection. Siya nga pala mga pare ko, for example, ito ay naputol pero hindi po natin siya nakikita dahil ito po ay nakabalot ng insulation or either electrical tape pa. Kaya malabo natin siyang makita ng visual. Kaya ang gagamitin po natin itong ating circuit tester upang malaman natin kung nasaan ang putol o nasaan ang problema. Pwede rin po dito sa wire, pwede po sa switch, or pwede rin po dito sa fuse. Kaya nga po, iisa-isay natin at uunti-unti natin yung kanyang wiring. Kaya napaka-importante po na alam nyo yung kanyang daloy. Kaya sinasabi ko sa inyo mga pare ko ay huwag na huwag nyong
papabayaan maging bulbul ang inyong wiring dahil napakahirap po talaga mag line tracing. At ito na po siya. Sa bumbilya, kung ito yung duda nyo, ay makikita nyo ang timano. Dahil makikita nyo ang bumbilya ay nangingitim. Pag nangingitim na at yun, putol na yun, yun, ay siguradong ito ang may problema at ito ang inyong papalitan. Kaso makikita nyo bumbuo pero walang ilaw. Kaya ang gagawin nyo, itong inyong circuit tester ay ilalagay nyo sa negative side ng inyong baterya or either ground. Dahil ang pagpupukusan muna natin ay itong kanyang positive side. At ngayon ito ay ating itutusok dito sa positive line. Pag walang umilaw, ang ibig sabihin ay hindi rito naputol ang inyong wire at posibleng doon pa sa baba, hanggang sa makita natin yung kung saan siya naputol. And then yan, magkadugtong for example yan, ah. And then pag tinusok natin dito, ay mga pare ko, umilaw. Ibig sabihin hanggang dito lamang yung ating kuryente at yung the rest nito ay wala, na andito po yung putol ng ating wire. Ayan mga pare ko, so pag naging pula, ibig sabihin positive line yung ating nahanap. Kasi pag ito ay nalagay mo sa negative, yan o, wala siya syempre iilaw. Pag lagay mo sa positive, yan o, pula. Kaya ngayon mula rito ay hahanapin natin kung saan possibly siya naputol, at pwede natin gamitin itong pantusok at tutusokin natin itong wire. Kaso ang problema nito mga pare ko ay hindi siya matalim, kaya ito ay papatalimin pa natin. Dito naman tayo nagka-problema sa ground at nawala ng ilaw itong ating bumbilya. Dahil itong ating ground ay naputol pala itong wire at hindi natin siya malalaman kung saan naputol, dahil ito po ay nakabalot ng insulation or either ng electrical tape. Ayan, nawala. Patay tayo dyan. Oh, no worry, dahil meron tayong circuit tester na makakatulong sa atin kung saan ang ating problema at kung saan siya naputol. Ilagay ulit natin sa ground at umpisa na natin siyang simulan na mag-test. Ayan o. Testing mo natin. Wow, yan. Okay dito. Then dito. Ayan o. Okay dito. Dito. Okay naman. Then dito. So, wala na tayong problema. Pwede naman dito. And okay naman. And then, syempre, pagdating dito sa kabila, dito. Patay. Wala o. Putol. Ibig sabihin, mula rito hanggang dito ang problema ng ating wire na putol. Kaya ito ngayon ay atin ang susuriin mabuti. Gagamit tayo ng matulis at itutusok natin dito sa ating wire at malaman natin. Hanggang sa palit na lang ng paliit yung wire na tinitingnan natin, hanggang sa mapinpoint natin kung nasaan yung pinakaputol niya at naandito pala. Ayan mga pare ko. At ganyan po ka-effective gamitin itong circuit tester. At huwag kayo matakot na baka mapagbaliktad nyo, dahil itong circuit tester na ito ay may reverse polarity at makikita nyo mag-iiba naman yung kulay. At ito ilagay natin sa positive at ito naman sa negative ay magiging kulay blue naman ang inyong makikita. At pag binaliktad nyo naman, ang kulay naman niya ay pula. So baliktaran, alam problema, huwag ka matakot at hindi yan sasabog. At yan ay safe kahit saan mo man siya mailagay na terminal, mapapositive man o negative. At isa pang maganda rito ay pwede mo pang hanap ng positive at negative line. At kung gusto mong manap ng positive line, ito ay ilagay mo lang sa negative. And then yan mga pare ko, dahil once na ito ay tumama sa negative ay hindi siya iilaw. At pag nakahanap naman siya ng positive line, ayun, magkukulay pula na. At kung gusto mo naman maghanap ng negative line, ito lang ay ilipat mo rito sa positive. At ito ngayon ay pangahanap mo na ng negative. Kasi pag tumama siya ng positive line, hey, hindi siya iilaw. Pero once na tumama siya sa negative, ayun mga pare ko, iilaw siya ng kulay blue at malalaman mo na negative yung kanyang linya. So ayan mga pare ko, di ba? Very useful at very convenient gamitin.
sa mga wala namang pambili o kaya naman ay gusto lang mag-DIY, ay hintay-hintay lang po sa part 2 nitong ating video at gagawa po tayo ng homemade DIY circuit tester. Pero ngayon po tayo po ay matutulog na dahil bukas po ay magbabakbaka na naman po tayong mga mandirigma ng daan. At paalam na sa inyo mga pare ko, at magandang gabi po.